Alright, unang bungad natin dito sa kanilang mga latagan ay ang mga isdang golden pompano. So ang presyo po ng mga golden pompano po natin, no, 300 pesos pa rin po ang mga presyo. At ang mga tilapia Batangas ay napakamura po ngayon, 80 pesos na kada per kilo. Good morning, good morning. Good morning, Lord. Punta na kayo dito, maraming isda, mura lang. Ayun, mura na po ang isda natin, no. 2 kilo, 2 kilo, tilapia Batangas, oh. Ayun, no, 150 po, 2 kilo binibigay po. Pita ng 2 kilo. 130 sa mga pakpak. 100 pesos sa mga backbone. Yung matambaka, bagsak presyo, 120 na per kilo. Ay, napakaganda. Ang ating mga magagandang mangga ay 80 pesos po na kilo. Boss, magkano na presyo? Alimango. 500 pa rin. So, presyo ng alimango, no? May maliit, may malaki po. Sandaan po, bossing. Ganyang kataba po yung mga tahong natin, no? Yes, kumuha kayo ng malalaki, Palawan. Isang tabo, 100 pesos. Ayan. 100 piso pa rin po yung mga presyo ng ating tahong, no? Ah, si Kuwenta na lang, Ayun, shout out natin si kaibigan. Shout out! Ang lupit ng shout out mo. So, shout out daw. Ayun. So, ito yung mga per kilo, no? Wala yung kalungkot, 50 kilo. Mura nga, oh, 50 kilo. Pabili pa bumaba na. Pati pusit, oh, bumaba yung presyo ng pusit. Mataas. 260 na per kilo po. Hipon. Tapos yung mga pusit ay 200 pesos na kilo. Yung po yung mga pusit kalawang. Gulyasan ay 100 pesos na per kilo. Ito po yon. Yan. Tapos 150 per kilo. Ang sarap mamili kapag ganito yung mga nakikita natin latagan ng presyo, no? Napakamura. 150 na per kilo. Hindi na maabot yung pagbagsak presyo ng kanilang mga isda dito sa bayan ng Malabon. Yan po yung mga alumahan po natin na 150 po na per kilo. 100 pesos na kilo. Asa-asa po natin ay 100 pesos. Na ganito. 150 lang, Ang baba. quality. Grabe presyo ngayon, ha. Sa pag-ikot ko puro 170 ano? mababa nga mga presyo ngayon. Kababos ko lang, yan na lang yan. Yan po ay 150 po na per kilo ng yellowfin tuna. Ba, bagong tabas ka. Advance happy birthday kay Patricia Lino, Kali. Oh. Happy birthday, mabuhay ka hanggat gusto mo. 120 na per kilo, no? Ng mga salmon. Yan po yung salmon na lokal. Good morning. 100 pesos po sa mga kilo. At tumpok ng danggit. Ayan po. Mga tumpukan natin napakamura po sa halagang 100 pesos, no? 100 din po ang per kilo. Tumpok 100. Grabe yung tumpok nito, ang dami, oh. Matambaka. So talagang parami ang mga bentahan talaga ng latag dito ng isda. Yan po, tulingan 100 pesos. Magkano yung pahagi, kuya? Bossing. Ganun pa rin? Ayun, 100 pesos pa rin yung Vlogger, madala ka. Okay, bate! kilo, no? Madalag! Hoy! Be! Tumpo ka muna ng 5. 100 pesos po ang kilo ng mga pagi. At alamin din natin yung presyo ng pusit. Ito yung pusit na Sputnik. Magkano po kilo? 100 lang. 100 pesos din po, no, na kilo ng mga pusit Sputnik. Shoutout tayo. Shout out sa mga viewers ni Buslando dyan. Shoutout. Punta na kayo dito sa mga Ayan, sa nagkakape Malabon. na, no? Magkape muna tayo. Ayun, ang makagandahan doon. Pampainit ng sikura, kape. Para sa malamig na panahon ngayon. 2 kilo, 150 na lang maliliit. Ayun. So, sino pa siya shoutout mo, Dodi? Shout out sa FW natin dyan. Lalong-lalo na viewers ni Buslando. Ayun, shoutout. Kuyang Angkas. Ingat ka Ayun. sa biyahe. Taga-subaybay natin lagi sa pag-vlog dito, no? Na At mga saka viewers. kay Leslie Rini Rabino. Ayun. Shout out sa'yo, idol. Shoutout nga pala kay Leslie Rabino, no? Ng Canada na tuloy-tuloy lang ang ating paghahanap buhay para sa pamilya. Shoutout sa iyo. Shout out po family Bernardo. Shout out sa family Bernardo dyan, lahat na taga Romblon.
Ayun, shout out po sa Shout out mga kayo at taga mabuhay kayo Romblon. kung gusto nyo. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out. Pamuktimot na. Laban sa bangus. Alright, good morning, good morning, good morning. Tayo po ay nagbabalik pong muli dito po sa bayan ng Malabon Fish Market upang sa panibagong update ng kanilang mga latagan na inyong mabibili sa murang halaga. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore. Tara, let's go! Shout out sa iyo, Boss Maeng. Shout out kay Boy Tilapia at kay Boy Bangus. Alright, unang bungad natin dito sa kanilang mga latagan ay ang mga isdang golden pompano. So ang presyo po ng mga golden pompano po natin, no, 300 pesos pa rin po ang mga presyo. At ang mga tilapia Batangas ay napakamura po ngayon, 80 pesos na kada per kilo. Good morning, good morning. Good morning, Lord. Punta na kayo dito, maraming isda, mura lang. Ayun, mura na po ang isda natin, no. 2 kilo, 2 kilo, tilapia Batangas, oh. Ayun, no, 150 po, 2 kilo binibigay po. Pita ng 2 kilo. 80 pesos po na per kilo ng tilapiang Batangas. Hindi ka na matataba, oh, sa diwa, oh. Tapos 60 pesos po, no, na kilo ng ating mga tahong. 2 kilo. 150 ng 2 kilo. So shout out sa iyo na customer mo. Shoutout sa mga customer ko na always matangkilik sa Batangas tilapia. Iyon. Tsaka kay Boss Maeng, shout out sa iyo na rin ang customer mo. So tingnan natin yung mga presyohan dito sa kabilang side, no? At alamin natin yung mga presyo. Ito po yung mga galunggong na mura nyo po mabibili sa halagang 100 pesos. Ito po yung mga customer ni Boss Maeng na mga masugid nilang mamimili ng mga seafoods. So, alamin natin yung mga presyo. Kilo po dito ng mga hipon ay 270, no? Na per kilo. Shout out po, Nay. Good morning po. Shout out. Tapos yung mga kilo ng mga pusit ay 240 per kilo. So mura rin po dito yung bentahan nila ng mga yellowfin tuna sa halagang 180 kada per kilo. So hindi tayo makalapit, no? At ang gulyasan po ay bagsak presyo, 100 pesos na lang po ang per kilo. Ito po yung mga presyo, no? Yan po yung presyo ng gulyasan at yellowfin tuna. Tapos yung mga per piraso ng benta. Shoutout po, good morning po. Ngayon lang tayo nagkita. Ang tagal. Eto, Hindi kita na-chichim po. paikot-ikot pa rin. Para pumayat. Bumagsak katawan ko, nagkasakit. Nagkasakit ka ba? Pero pogi pa rin. Hindi na, nawala na nga eh. Mas maganda lalaki, mas Ang laki ng binagsak ng katawan ko. bagay sa'yo. Shoutout po. Sige, kamusta rin? Shoutout din. Ingat po ha, salamat po. Ko, ha? Shoutout po. Paborito kong asawa. Shoutout po sa paboritong asawa. Ingat ha. Ingat po, ingat po. Salamat po. So ito po, no, isang piraso po ng mga bangus ay 80 pesos. Na isang piraso, 80 pesos. 120 isang piraso at meron ding 100 pesos na isang piraso. So ang presyo ng mga mangga po dito ay 80 pesos na per kilo. So bago tayo makausad sa dami ng tao na mga mamimili, no, dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. At busy si Boss Maeng at si Boy Tilapia. So balikan na lang natin ang dalawang nakikipagbakbakan, no, dito sa kanilang mga paninda, tilapia at versus bangus. Boss, balik na lang ako. Marami kayong customer. Ang gigigil ka naman sa bakbakan yung dalawa. Seryoso na naglilinis ng bangus eh. Ito po yung presyo ng mga gulay, oh. 20-20, no? Tapos manok ni Dayan, no?
130 sa mga pakpak. 100 pesos sa mga backbone. Oh, ito yung mga presyo ng mga golden pompano, no? 300 pesos na per kilo ng pompano. Shout out, good morning mga lodi. Ayun, shout out. At sa mga masugid nating mga manonood dyan, no? Shout out po sa inyong lahat. At ang ating mga presyohan ng mga tulingan ay 130 na per kilo. Ikutan natin yung mga presyo ng kanilang mga isda. Yung matambaka, bagsak presyo, 120 na per kilo. Ay, napakaganda ng galunggong, oh. Alumahan natin ay 250 na per kilo. Quality. Ang pinakabagsak na presyo nakikita po natin sa mga latagan po dito ay ang galunggong, 100 pesos na kilo. Bububuhan dyan, walang butas. Tumpok ay 50 pesos. So yung mga presyohan ng pusit kalawang ay 200 pesos. So mura po yung mga latag nilang isda, no, na inyong mabibili sa murang halaga. So baybayin pa rin natin tong Malabon Fish Market at update pa natin yung mga bagong latag na ating makikita rito. So shout out sa ating mga kababayan dyan sa Canada, no, kay Ma'am Marlene ng Ontario, Canada, na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando. Ingat po palagi. God bless po. At mga tumpukan po ang gigi 40 pesos, no? Gulyasan magkano? 140 po ang per kilo, no? Sa ulo natin, 50 na lang kilo. Ayun. Napaubusan natin. So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang mga isda. At ang mga presyo ng mga prutas po natin, ayan. 4 pieces, 50 pesos. Tumpok, 50 pesos sa mga mansanas. Ang ating mga magagandang mangga ay 80 pesos po na kilo. So yan po yung mga presyohan ng mga nakita po natin, no, na presyohan po ng mga mangga. So grabe yung mga taong mamimili po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talaga makikita po natin yung mga murang presyo ng kanilang latag na inyong mabibili, no. Yan mga alimango na latagan, no. Boss, magkano na presyo? Alimango 500 pa rin. So presyo ng alimango, no, may maliit, may malaki po. 500 pesos po na per kilo ng alimango. Boss, thank you. Ang ganda ng lapu-lapu. Gagaong, pusit, lapu-lapu at mga bakoko. Sandaan po, bossing. Ganyang kataba po yung mga tahong natin, no. Isa kumuha kayo ng malalaki, Palawan. Isang tabo, 100 pesos. Ayan. 100 piso pa rin po yung mga presyo ng ating tahong, no. Ito naman yan, ma'am, oh. Tapos yung mga talaban natin ay 100 pesos din po. Sarap niyan. Tataba. Bukas bibili ako niyan. Opo, sa sandaan po, ma'am. Ganyan lang kalaki. Opo, ma'am. Puno may kinalaman ito. Ang ganda ng laman po, napakataba. Alright, yun po yung presyo ng ating mga tahong at talaba. So shout out po sa mga dalawang dalagang Pilipina. Shout out po. Baka hindi Amerikano yung hinahanap ito, Koreano eh. Inkek. Nay. Bombay, ayun. Mas mainam pa yun, Bombay. Bandang uli sila na yung magpapautang. Yan po yung paninda ni nanay dito. Mga espada, no?
Ayun, yun po yung mga presyo. 200 lang per kilo ng espada. Mga dinaing na bangus. Sige po, Nay, salamat po. Shoutout sa inyo mga pogi. Oh, ipon, mura na, mahal pa. 220 na, 220. Mura na, mahal pa. Saan kayo lulugar doon? Gumitna na lang, ganon. Oo. Bahala na si Batman. Magkano kilo dyan? 70. Ayun, mura po. 270 na per kilo ng hipon. Na, mahal pa. No, 220 lang dito. Ito, 220 naman po, no? So, yun po yung mga presyo ng kanila mga latag ng hipon. Magkalam tayo ng mga presyo ng mga latag na galunggo kasi dagsa po yung mga galunggong dito, no? Ito po yung mga 100 pesos. Dito ang mga presyohan naman po ng galunggong ay 50 pesos per kilo. Ah, 50 na lang. Ayun, shout out natin si kaibigan. Ang lupit ng shout out mo. So, shout out daw. Ayun. So, ito yung mga per kilo, no? Mura nga, 50 kilo. Pati pusit, oh. Bumaba yung presyo ng pusit. 260 na per kilo po. Hipon. Tapos, yung mga pusit ay 200 pesos na kilo. Yung po yung mga pusit kalawang. So, grabe yung mga presyo na nakita natin dito, no? Napakamura ng bentahan po ng isda at mga pusit. Ngayon ay 200 pesos per kilo. Tapos, galunggong 50 kilo. Grabe na yung presyo. So, murang-mura, no? Ang mga bentahan po dito ng kanilang latagan ng mga seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. Thank you! Alright, so dito tayo. Tatag pa rin tayo ng kanilang mga binibenta, no? At sa ating paglalakad ay mag-aalam-alam pa rin tayo ng kanilang mga presyo ng seafood sa bayan ng Malabon Fish Market. Kilo ng mga talong ay 70 pesos na per kilo. Update ng galunggong na naman po, no? 50 lang. 50 rin ang per kilo. So, yung mga posit po dito na nakikita po natin ay 280 naman po ang presyo. Wala tayong pwesto kayo. Gulyasan ay 100 pesos na per kilo. Ito po yon. Yan. Tapos yung mga nilachay o isdang alumahan na maliliit ay 80 pesos per kilo. So yan po yung mga presyoan, no, ng kanilang latag. 260 naman po sa mga per kilo ng hipon. Presyo ng ating mga yellowfin tuna ay 150. 150 na per kilo. At ang ganda ng mga alumahan sa latagan po ngayon, no? Ngayon po ay araw ng Sabado at ang mga presyo na nakikita po natin ay talagang napakamura na inyong mabibili. Tapos yung alumahan po natin dito, 150 per kilo. Ang sarap mamili kapag ganito yung mga nakikita natin latagan ng presyo, no? Napakamura. 150 na per kilo. Ito ang mga ganun din mga asa-asa, no? Tapos galunggong natin ay 100 pesos na kilo. Yan yung mga tumpukan ay 50 pesos. Ayan, 100 pesos na tumpok. Yan po ay maganda na po pang Shanghai, no? Sa hindi mga maselan sa mga lutuin. Yan po ay sariwa po yan. Butas lang po yung kanyang tiyan. At ito ay maluluto nyo po sa Shanghai. Yan, kung mahilig kayo mag-Shanghai ng isda, ayan po. Pwedeng pwede po yan na hihimayin po ninyo. Yan ay mura na po sa halagang 50 pesos na tumpok. Tapos dito ang mga kilo ng mga gulyasan ay 100 pesos. Tortilyo po natin ay 120 na per kilo. At ang ating tilapia ay 80 pesos na kilo. Ang galunggong magkano, te? 120. Ha? Yan, yan. Ayun.
Ito yung presyo naman po no, ng mga purot galunggong. Yan po yung napakasarap na galunggong. 100 pesos po yung kilo. Grabe yung mga presyo, no? Talagang araw ng Sabado, makikita mo yung mga presyo nila ay bagsak talaga. Ayan po. Hindi na maabot yung pagbagsak presyo ng kanilang mga isda dito sa bayan ng Malabon. Yan po yung mga alumahan po natin na 150 po na per kilo. 100 pesos na kilo. So paano po natin masasabi na bakit lagi po dinaraya itong Malabon Fish Market? Dahil nga po sa mga murang presyo ng kanilang mga bentahan o latagan ng kanilang mga seafood na inyong mabibili sa murang halaga. Yan po, mga tilapia po ay bagsak presyo na rin po, no? Bumaba sa 80 pesos na kilo. Latagan din po dito ng mga tumpukan na 100 pesos na tumpok ng galunggong. Ayan po yung presyo. Tumpukan ay 100 pesos na inyong mabibili. Ang hipon ay bumaba na rin po ang mga presyo. 270. Nakipagsabayan na po sa pagbagsak presyo ng mga isda, no? Ang ating mga hipon sa Malabon. Isang umaga na maulan, no? Dito sa Malabon Fish Market at sa mandako ng ating bansang Pilipinas ay talagang maulan ngayong araw po, no? Cut out. Yan po yung mga presyo ng hipon, 250. Tapos yung mga tumpukan, no, may 40 pesos din po. Mga torsilyo, kilo ng mga galunggong ay 70 pesos. 50 pesos naman po sa mga tumpukan. Asa-asa po natin ay 100 pesos. ₱100 na tumpok ng mga tilapyang Batangas. Boss Maki, magkano yung tuna mo ngayon? Na ganito. 150 lang. Ang baba. Quality. Grabe presyo ngayon, ha. Sa pag-ikot ko puro 170 yan, oh. mababa nga mga presyo ngayon. Kababos ko lang. Yan na lang yan. Yan po ay 150 po na per kilo ng yellowfin tuna. Galunggong si Sarian. Yan po yung presyo, 150 na per kilo po ng yellowfin tuna. Grabe yung mga presyo na talagang yung mga latagan nila ay talagang mura mong mabibili, no? Kahit ako namamanga sa mga presyoan, ngayon lang po natin nakita na ganito yung mga presyo ng kanilang mga bagsak presyong isda. So shout out sa iyo, Tiyo. Balita ko lagi ka raw na tumba. Avatar, laging tumba. Si Tiyo, shout out sa iyo. Shoutout sa tropa ko si YJ. Ba, bagong tabas ka. Advance happy birthday kay Patricia Lino Kalin. Oh. Happy birthday, mabuhay ka hanggat gusto mo. Advance happy birthday kay Patricia Lino Kalin. Ayun. Sino? Si Patricia. Shoutout sa'yo. Patricia, happy birthday, mabuhay ka hanggat gusto mo. Birthday sabi niya eh. Birthday bukas pa, diba? Bukas ba birthday? Eh, advance na natin. Ang ganda ng ano, presyo ng gulyasan, 90 pesos per kilo. 130 po, no? Ang ating mga bangus. So yan po yung mga presyo, napakamura, 140 po per kilo ng mga bangus, no? Dagsaan na isda. Grabe yung mga presyo na nakita ko dyan. Napakamura. Napapamura ka talaga. Dahil mga abot kamay na yung presyo eh. Ay, walang pagbabago. Biro mo yempo, 400 ang kilo. 450. Saan ka pa? Mag-isda na lang ako. Iwas high blood pa.
Atiyo, thank you. Tumpukan po dito ng galunggong ay 100 pesos. Meron din po 50 pesos. 120 na per kilo, no? Ng mga salmon. Yan po yung salmon na local. Good morning. 100 pesos po sa mga kilo. At tumpok ng danggit. Ayan po. Mga tumpukan natin, napakamura po sa halagang 100 pesos, no? 100 din po ang per kilo. Tapos torsilyo. Ang torsilyo po natin, ang mga presyo, ayan po, 100 pesos na tumpukan. Grabe yung mga latagan, no? Tapos yun po yung mga matambaka, halo na, may galunggong din po. Sa tumpukan po ay 100 pesos. Tumpukan po ng mga hipon ay 50 pesos. Panghalo na po sa ating mga lutuing gulay. Ayan, no, mga limasag na latagan at mga nilachay po natin, no. Ang mga pusit po natin 100 pesos tumpok. 100 po ang nilachay, 100 pesos na tumpukan. Alamang ay 100 ang kilo. Sa mahilig magluto ng bagoong, meron po kayo dito mabibili na alamang. Kilo po ng ating mga dilis ay 80 pesos. Boss, thank you. Ito po yung mga presyo ng mga tumpok at per kilo ng mga galunggong. 120 na per kilo. Tumpok 100 pesos. Ayun, 360 naman po sa mga hipon. At ang ating mga tilapia ay 90 pesos na kilo. 140 sa bangus. 120 naman po sa mga isdang gulyasan. Dito ay latagan naman po ng mga pusit. Malalaking mga pusit at mga isdang balsa, no? Balsa galunggong. Yan po yung kilo, no? 250. Matambakan natin yan mga latag nila. Tumpok sandaan. Grabe yung tumpok nito, ang dami, oh. Matambaka. So talagang parami ang mga bentahan talaga ng latag dito ng isda. Yan po, tulingan 100 pesos. Saan na lang yan, Tay? Dito yung mga latagan po, no? Mga isdang langari, 50 pesos na tumpok. 100 sa mga tilapiyang Batangas na tumpukan. At ang naman ng ating mga gulyasan ay 100 pesos na tumpok din po. Mga isdang danggit, no? Yan po yung mga tumpukan ay 100 pesos na kanilang ibinibenta sa ating mga mamimili. Good morning, Boss Ed Pompa. Kami na pare. Buhay pa yan, kanina, buwapalag pa kanina yan. Magkano yung pahagi, kuya? Bossing? Ganun pa rin? Ayun, 100 pesos pa rin yung... Yung kilo, no? Hoy, be, tumpukan mo ng 5. 100 pesos po ang kilo ng mga pagi. At alamin din natin yung presyo ng pusit. Ito yung pusit na Sputnik. Magkano po kilo? 100 lang. 100 pesos din po, no, na kilo ng mga pusit Sputnik. So, yun nga po. Mura po yung mga latagan nila, no? Ang tambaka, oh. Boss, thank you. Salamat. Alright. Dito tayo kay Boss 11. Shout out. Nandiyan kami, sarili kang pwesto. Lodi. Saan niya, boss? Mga isdang alumahan, 100 pesos po yung mga tumpukan, no? Tsaka yung mga tahong.
Ito, ang ganda ng mga latag nilang alamaan. 120 ang per kilo. Ba't nandito ka? Ito, tangya pa. Ay, pusit. Magkano na square feet, Jeff, yun? Ito yung paninda ni Boss Jeff. Yung mga 100 pesos na tumpok. Tilapyang Batangas. Napakarami po ng tumpukan. 100 pesos. Magkano nga kayo? 10 piraso na yan. Dami nga, no? Isa. Sarap niyan. Boss Jeff, salamat. Thank you. Salamat, Boss Lando. Alright, so yun nga po, no? At sa mga nagtatanong po kay Boss Lando Explorer, kung saan po makakaparking yung 4 wheels, ayan po, matatanong po natin dito, yan po yung City Hall ng Malabon. At yung Save More po dyan, SM. Tapos meron din pong karatula yung pay parking. Doon po ay makakapag-park po kayo ng mga 4 wheels sa mga gustong dumayo o pumunta dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga nagmumotor naman po, dito lang po sa loob po ng Malabon Central Market ay pwede nyo pong i-parking. Magbabayad lang po tayo ng 10 pesos. At nandun na po yung ating motor, no? So tawid na tayo dito sa kabilang side ng bentahan pa rin po. Dito po ay mga tilapyang Batangas na inyong mabibili. Ay. 80 pesos na kilo ng mga tilapyang Batangas ay talagang napakamura na. Sa mga bangus dagupan, 150 naman po ang per kilo. Shout out Agustin. Shout out Lando. Maulang Tayo umaga. kay Agustin, no? Maulang umaga talaga ngayon At sa bayan ng mainit Malabon. na hapon. Ito po yung mga presyo ng kanyang tilapia, no? 90 pesos na Sa kilo. malalaki. Shout out po. Good morning. Sa Dito, maliit, 80, 2 kilo, 150. 50. 2 kilo po. 2 kilo, No? 150. Ayun po yung mga presyo. Tamang timbangan. Punta kayo dito sa akin. Ayun, shout out tayo. Shout Agustin. out sa mga viewers ni Buslando dyan. Shout out. Punta na kayo dito sa mga Ayan, sa nagkakape Malabon. na, no? Magkape muna tayo. Ayun, ang makagandahan doon. Pampainit ng sikura, kape. Pampainit ng sikura. Para sa malamig na panahon ngayon. 2 kilo, 150 na lang maliliit. Ayun. So, sino pa siya shout out mo, Lodi? Shout out sa FW natin dyan. Lalong-lalo na ang viewers ni Buslando. Ayun, shout out. Kuyang Angkas. Ingat ka Ayun. sa biyahe. Taga-subaybay natin lagi sa pag-vlog dito, no? Na At mga saka viewers. kay Leslie Rini Rabino. Ayun. Shout out sa'yo, idol. Shout out nga pala kay Leslie Rabino, no? Ng Canada na tuloy-tuloy lang ang ating paghahanap buhay para sa pamilya. Shout out sa iyo. Shout out po family Bernardo. Shout out sa family Bernardo dyan, lahat na taga-Romblon. Ayun, shout out po sa Shout out sa inyo mga at taga mabuhay kayo Romblon. kung gusto nyo. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Shout out. Pamuktimot na. Dirit pa pala. Family Muar at family Bernardo. Shout out sa inyo lahat. Shout out po at kay MG Tandog. Sana Shout out dumami po. kayo sa mundo. I-share ka mo yung vlog ni Boss Lando Share yung vlog ni Buslando. para dumami yung ano. Ayun. Kalat na sa buong Nationwide. Ayun, shout out po sa mga taga Canada. Shout out po muli kay Marlene ng Ontario, Canada. Shout out po sa mga taga-subaybay po natin na manonood. At sa United States na sobrang supportive kay Boss Lando Explorer, no? At sa Pilipinas din po, shout out po sa lahat po ng mga viewers po natin na manonood. Ako, Roblak Gas! Gustin, thank you. Salamat. Boss, magkano kilo? 260. So, 260 naman po dito yung mga per kilo ng ikon, no? So, yan po yung mga presyo na nakita po natin. Sa ating pag-iikot ay talagang bagsak presyo na po ang mga bibili mga anumang klaseng laman dagat na inyong gusto. Alright. Boss, thank you. Alright, so shout out. Shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa.
At sa mga viewers po natin na sumusubaybay, no, sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon, at sa mga vendor po natin na masisipag na nakakapagkatid ng mga murang presyo ng bilihin po dito. At sa mga kababayan po natin na dumarayo, shout out po sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay, no, sa aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.